Maraming nagsasabi na ang kwentong tungkol sa mga aswang ay likha lamang ng malikot na imahinasyon ng mga Pilipino. Sa lahat ng mga iyan ay palaging may pangontrang paliwanag ang siyensya. Mga paliwanag na sumasalungat sa di umano ay mga makalumang paniniwala ng mga tao sa mga kababalaghan. Subalit marami na rin pong nagpapatunay na ang mga nilalang na ito ay totoong umiiral sa ating mundong ginagalawan. Sa katunayan, hindi lamang iisang uri sila, kundi marami. Ang iba ay nakasulat sa mga libro ng atin at tinatawag ng mga eksperto na mythical creature lamang. Nangangahulugang bahagi lamang sila ng mga makalumang paniniwala. Ngunit paano kung ikaw mismo ang makakita at makakilala ng isa sa mga uri nila? Isang uri na hindi mo pa nababasa sa libro. Tawagin niyo na lamang po akong Gaspar Boss, isang dating rebeldeng nagbagong buhay. Hindi ko nagaanong idedetalye boss ang tungkol dito at hindi na ako magbabanggit ng tunay na pangalan ng mga lugar pagkat maselan ang aking istorya at nakaraan. Subalit masasabi kong halos buong buhay ko bilang isang bata at teenager ay ginugol ko sa pamumundok bilang isang rebelde kasama ang aking mga magulang at nakakatandang kapatid na babae. Sa mura kong edad na 13 ay namulat at nahulma ang aking isip sa kanilang mga adhikain. Tulad nila tatay na labis ang alab ng damdaming inakala nilang pagiging makabayan. Noong una po ay ganoon din ang aking saloobin. Ang pagmamahal sa bayan ay may papakita sa pagsalungga sa gobyernong mapaniil at paghawak ng armas. Iniisip ko din na ang dahilan ng aming mga paghihirap ay ang mga namumuno at bumubuo ng pamahalaan. Subalit nang sunod-sunod na mapaslang ang aking pamilya at kamag-anak sa mga engkwentro, ay nakaramdam ako ng paghihimagsik ng kalooban. Hiwa-hiwalay kasi kami noon ng destino. Nakakarating na lang sa akin ang balita na napatay umano sa engkwentro sina ate. Sumunod si tatay at nanay at ang tiyo ko na kapatid ng aking ama. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng panganib. Bumangon ang pagdududa ko sa aming samahan dahil sa sinabi minsan ng isang nakasama ni ate sa destino nito sa norte na hindi naman umano sa engkwentro namatay ang aking kapatid. Wala na siyang ibang sinabi subalit ang pagdududa ay hindi na naalis sa aking isip. Marahil dahil marami na kaming alam sa samahan, ay isa-isa na kaming ipinaliligpit ng aming mga pinuno. Ano't ano pa man ang dahilan, ay dama ko na hindi na ako dapat pang manatili sa bundok kasama sila dahil pakiramdam ko ay nanganganib na rin ang aking buhay. Taong 1985, sa edad kong 20, ay ipinasya kong talikuran ang pamumundok kasama ng kaibigan ko at kasangga na si Warlito. Ay bumaba kami ng patakas sa kapatagan at sumuko sa gobyerno. Inalok kami ng mga militar na manatili sa kanilang kampo para sa proteksyon. Subalit tumanggi kami ni Warlito. Nais niya sa isang liblib na nayon sa Visayas kami magtungo upang pansamantalang magtago. Nakatitiyak umano siyang hindi kami doon matutuntun ng aming mga dating kasamahan na maaaring kasulukuyan ng humahanting sa amin. Wala raw kasing nakakaalam na kahit sino man sa loob ng aming samahan ang tungkol sa kanyang ama at kung taga saan ito. Kaya sa isip namin na kung papalarin na maging maganda ang aming kapalaran sa puok na iyon, ay doon na lang din kami magsisimula ng aming bagong buhay. Saan ba itong lugar ng tatay mo, partner? Parang ngayon ko lang ito narinig. Panik ko noon
na talagang napapaisip pagkat hindi pamilyar sa akin ang lugar. Basta sa Southern Leyte ito, partner. Isang maliit daw na baryo sa isang di gaanong kilalang isla roon. Tugon naman ito. Parang ngayon lamang ito nakadama ng pananabik na makita ang kanyang mga kamag-anak sa parte ng kanyang ama. Sabi pa ni Warlito, roon umano sa pagkakaalam niya, nagmula ang kanyang ama na hindi pa niya nakilala sa tanang buhay niya. Niwala siyang larawan man lang nito at hindi niya alam kung buhay pa ba ito dahil hindi nasabi ng kanyang ina. Tanging sinabi nito bago ito namatay sa sakit na breast cancer noong siya ay nasa ika-4 na taon ng high school at kasalukuyan pa lamang nire-recruit ng aming samahan ay ang lugar lamang kung saan umano naroroon ang kamag-anak niya sa ama. Tila batid ng kanyang ina na darating ang pagkakataon na kakailanganin niyang makita ang mga ito. Nang bumaba kami ng barko ay nahirapan kami sa paghahanap ng masasakyan papuntang isla. Akala nga namin ay hindi totoo yung address na hinahanap namin, sapagkat nakakailang tanong na kami ay tila walang nakakaalam kung saan ang baryong Katingkalan. Hanggang isang lalaki ang lumapit sa amin at nagtanong kung anong pakay namin sa pook na hinahanap namin. Nang sabihin ni Warlito na taga roon ang kanyang ama, ay nagpresenta itong ihatid kami ng kanyang motorsiklo sa sakayan papuntang isla, kapalit ng medyo malaking halaga. Hindi namin alam na halos 6 na oras na biyahe pala mula sa Pantalan ang layo ng sakayan papunta sa isla. Kaya ganoon kamahal ang singil ng lalaking naghatid sa amin sa bayang sumasakop sa isla kung saan naroroon ang baryo Katingkalan. Subalit pagdating sa sakayan ng papunta sa isla ay 2 bangka na lang ang naroon at hindi na kami pwede dahil pareho ng puno. Kaya naghintay pa kaming makabalik ang mga ito. Muntik na ngang tumanggi ang mga ito nang sabihin namin ang pangalan ng baryo. Nako, akala namin ay sa kabilang bahagi kayo ng isla magpapahatid. Medyo wala pa kaming naisasakay na papuntang baryo Katingkalan. Tila gulat na sambit pa ng isa. Ayon sa mga ito, binubuo lamang ng 2 baryo ang isla. Ang 2 sa mga ito ay madalas puntahan ng mga turista. Ngunit ang baryo Katingkalan na nasa kanang bahagi ay bihirang magsilabasan ang mga taong naninirahan. Kaya't medyo may agam-agam ang 2 bangkero, lalo at may usap-usapan umano tungkol sa mga kakaibang nilalang sa baryong iyon. Nang sa wakas ay narating namin ang nasabing baryo, ay hindi nakaligtas sa aming matalas na pandama ang kakaibang oras sa lugar nang iwanan na kami ng bangkerong naghatid sa amin sa baybayin matapos namin itong bayaran. Ang ganoong pandama ay nahasa namin sa aming pagsasanay noon bilang paghahanda sa aming mga misyon sa samahan. Bagaman sanay kaming pareho sa gubat at mga kabundukan, maging sa mga liblib na bayan at sityo na nadidestinuhan namin, ay kakaiba sa baryo ng kanyang ama. Mula pa lang sa dalampasigan ay nakakapanindig balahibo na ang parang kakaibang atmosfera at simoy ng hangin. Ilang 100 metro mula sa baybayin ay matatanaw na ang bungad ng baryo. Isa iyong munting gubat sa ibabaw ng maliit na burol sa loob ng isla. Sa bungad nito sa may paanan ng burol na pinakasentro ng baryo ay may ilang mga tumpok na kabahayang gawa sa pawid ang mga bubong at sala-salang kawayang mga dingding kaming nakikita. May ilang mga kalalakihan na abala sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa ang saglit na tumigil at sinalubong kami ng matatalim at nanunuring tingin. Nagtaka kami nang biglang magpukpok ng kawayan ang isang lalaking nakaupo sa upuan sa labas ng isang bahay habang nakatingin pa rin sa amin.
Pagkatapos ay sumunod ang isa pa na nagpukpok din ng isang buong buho ng kawayan. Tila may ritmo ang bawat tunog na nililikha nito mula sa pinupukpok na kawayan. Hanggang lahat ng madaanan namin ay gumagaya na sa dalawang nauna. Para bang nagbibigay ito ng sinyales sa lahat naming madaraanan. Ngunit nang malapit na kami sa kalahatian at ang mga bahay ay dumadalang na, isang lalaki ang lumapit sa amin. "Mga amang, mukhang hindi kayo turista ng islang ito, sapagkat dapat ay sa kabilang burol kayo nagbahatid dahil doon ang para sa mga turista." Tanong nito na sinabayan pa ng matiim na tingin sa amin mula ulo hanggang paa. "Hindi nga ho, may hinahanap po kami sa lugar na ito. Ang aking ama kung buhay pa siya, ngunit kung hindi ay kahit sino sa kanyang mga kamag-anak." Tugon ni Warlito na hindi rin nagpakita ng kahit kaunting intimidasyon. Ganoon din ako sa sulok ng aking isipan. Kung sa lugar na ito ang aming katapusan, hindi namin hahayaang sumayad ang aming katawan sa lupa ng walang laban. Ang lalaking lumapit sa amin ang una kong itutumba kung sakasakali. "Ganoon ba? Sino naman ang ama na sinasabi mong amang?" Ani pa ng lalaki habang sarkastikong nakangisi. Nang banggitin ni Warlito ang pangalan ng kanyang ama, ay hindi nakaligtas sa aming mapanuring tingin ang biglang pagbabago ng ekspresyon sa mukha nito. Ang sarkastikong ngisi nito na kanina lamang ay nakapaskilsan ng uuyam nitong labi ay biglang naglaho. "Kung gayon ay sumunod kayo sa akin. Alam ko kung saan ang bahay ng iyong mga kamag-anak." Ani nito na biglang naging seryoso ang mukha. Wala naman kaming pagpipilian ni Warlito. Hindi rin naman namin alam kung saan kami mag-uumpisang maghanap sa medyo masukal na baryong iyon at kung saang direksyon kami pupunta, kaya napilitan kaming sumangayon. Aaminin ko, Boss Casper, na sa tanang buhay ko, sa loob ng ilang taong pamumundok at ilang ulit na napapasabak kami sa mga labanan, ay doon pa lamang ako nakaramdam ng kakaibang kilabot. Nagtatayuan ang mga balahibo ko sa katawan habang binabagtas namin ang may kadiliman at medyo masukal na landas paakyat ng burol. Parang pakiramdam ko ay may mga matang nagmamasid sa amin. Nakadagdag pa ang tila makutim at manipis na panganurin at hamog na bumabalot sa buong burol. Pati ang naglalakihan at matayog na mga puno. Wari ko ba ay may mga buhay ang mga kahoy at halaman sa kakahuyang iyon. Kung sa ibang gubat at kakahuyan, ang ganoong mga oras na ng hapon na masyado ng mahaba ang araw, ay nagsisimula ng mag-ingay ang mga kuliglig. Ngunit sa puok na iyon ay lubhang nakakabingi ang katahimikan. Halos ang pintig ng puso namin at mga malalalim na paghinga dahil sa pagod ang naririnig namin sa sobrang tahimik. Mamang medyo malayo-layo na ang ating nararating. Pero wala pa tayong nakikitang bahay man lang. Malayo pa ba tayo?" Hindi ko natiis na tanong na may halong pagdududa. Napapansin ko kasing pakitid ng pakitid ang aming dinadaanan at tila sa gilid na talaga kami ng bundok dumadaan, pagkat unting-unting nagkakaroon ng bangin sa isang bahagi ng daan. "Malapit na. Isang paliko na lang at nasa taas na tayo. Naroon ang mga bahay ng mga kamag-anak ng kaibigan mo." Sagot nitong tila baliwala lamang ang panganib na baka mahulog kami sa bangin dahil paliit ng paliit ang daan at madulas. Sumisiksik na lamang kami ni Warlito sa dakong medyo malapit sa mga damo at may mga makakapitang maliliit na puno. Ilang sandali pa ay tumampad sa amin ang isang tila compound na may ilang maliliit na mga kubo. "Tiin,
Gar, hari, ilo Asmer. Bati ng lalaking kasama namin sa isang lalaking sumungaw sa dahon ng pinto nang maramdamang may tao sa kanilang bakuran. Partner, ano kaya ang ibig sabihin ng sinasabi niya? Parang hindi naman Bisaya. Ani ko kay Warlito. Magandang hapon din naman. Medyo padilim na Abner, napasugod ka. May kasama ka pang dayo. Tugon ng lalaki. Paumanhin ilo Asmer. Mahalaga lamang ang sadya ng dalawang binata sa lugar natin. Mas ligtas sila dito sa taas kaysa sa baba. Dagdag pa ng lalaking kasama namin kanina. Pinatuloy naman kami nito sa kanyang kubo. Agad na gumala ang aming mga mata sa kabuuan niyon. Ang mga disenyo ng mga kagamitan doon ay pawang makaluma pa. May mga tila antigong lampara, mga tapayan na kakaiba ang mga disenyo, mga palayok at kala na gawa sa mga luwad at iba pa. Walang upuan, ngunit may mababang mesa na tila hapagkainan. Marahil kaya nakaangat sa lupa ang buong bahay. Ang mga dingding ay napapalibutan ng mga makukulay na karpet hanggang sa taas na nagsisilbing kisame ng bahay. Pagkaramdam ko ay napunta kami sa ibang panahon dahil may mga gong pa kaming nakita na iba't ibang laki at pagkakayari. Maupo kayo, ani ng lalaking may-ari ng bahay. Alanganin kaming napaupo sa sahig. Sabay pa kaming umiling ni Warlito nang alokin kami nito ng nganga. Subalit ang lalaking kasama namin ay tuwang-tuwang tinanggap ang alok. Sa pagitan ng pagmuya nito ng nganga ay itinatanong nito sa amin ang aming sadya. Ngunit ganoon na lamang ang gulat namin nang sabihin nitong ang tatay ni Warlito ay anak niyang mahigit 20 taon na umanong hindi umuwi sa baryo. Ang huling nalalaman ng mga ito ay kasama ito ng asawa na nanirahan sa labas ng kanilang isla. Nagtaka si Warlito dahil hindi naman siya sa probinsyang iyon ipinanganak at lumaki. Sino ang asawa ng tatay niya na tinutukoy ng lalaki? Isa pa, hindi kapanipaniwalang lolo ito ni Warlito. Pagkat sa tansya namin ay mahigit 40 lamang ito sa itsura at tikas. Sinong asawa po ang tinutukoy niyo? Tanong ng kaibigan ko. Napatuwid ng upo si Warlito nang banggitin ng lalaki ang pangalan ng kanyang ina. Ayon dito, ilang buwan ding tumira sa kanila ang kanyang ina. Ngunit bago pa umano ang ritual nila ng pagpapasalamat sa bagong buwan, ay nagpasya ang kanyang ama na lisanin ang isla kasama ang kanyang nanay. Kung hindi mo nakagisna ng iyong ama, marahil ay totoo ang balita na hindi ito sumama sa iyong ina na umalis ng probinsyang ito. Nangangahulugan na babalik siya sa takdang panahon ng panibagong pag-aalay. Misteryosong dugtong pa ng lalaki na si Ilo Asmer. Matapos naming mag-usap ay nagpaalam na ang lalaking kasama namin kanina na si Abner. Tsaka lang din nagsidatingan ang iba pang kaanak ng lolo ni Warlito at nagpakilala. Ngunit napansin namin na walang mga matatanda sa kanila, gayong mga tiyuhin at tiyahin ito ng ama ni Warlito. Lahat ay parang nasa katanghaliang gulang at tila magkakaedad lang. Nang gabing iyon ay naging balisa ako. Parang pagkiwaray ko ay may hindi tama sa mga nakikita ko. Kaya't ng oras ng hapunan ay hindi ako tumikim ng kanilang pagkain. Maliban sa saging at kamuting pamilyar sa akin. May mga nakahain kasing mga tila inihaw na karne at parang dinurog na alike ng alimango. Hindi ko gusto ang pagkakaluto nito na parang basta na lang pinakuluan. Naglabas din si Ilo Asmer ng alak na gawa sa hinuga sa bigas. Ngunit pagkatapos magkainan ang mga ito at inuman ay
Nagsibalik na ang mga tiyahin at tiyuhin ni Warlito sa kani-kanilang kubo. Doon lang pala ang mga iyon kumakain sa kubo ng matanda na kinasanayan na ng mga ito. Sa kabila ng pagod at puyat namin sa biyahe at kahit napakatahimik at presko ng lugar, ay naging mailap ang tulog sa akin, kaya't madaling araw na akong nadaig ng antok. Mainit na ang sikat ng araw nang sabay pa kaming nagising ni Warlito. Wala nang tao sa kubo kundi kami na lamang. "Partner, pansin mo ba na parang may mali dito? Imposibleng lolo ko si Ilo Asmer. Parang magkakaedad lang din sila ng mga kapatid ng tatay ko. Parang naguguluhan ako. Umaga na tuloy yata ako nakakatulog, kakaisip." Wika ni Warlito sa akin. Parang isinatinig lang nito ang nasa isip ko. Babangon na lamang kami nang biglang sumulpot ang tiyahin ni Warlito. "Gising na pala kayo. Uminom muna kayo ng tsaa. Nagpakulo ako. Kung nais ninyong maligo ay sa gawing iyon ang pupuntang bukal. Malapit lamang iyon dito." Wika nito sa amin, sabay turo ng daan. Matapos nga naming magpainit ng sikmura, ay tinalunto namin ang landas na tinuturo ng tiya ng kaibigan ko. Malapit nga lang ang maliit na bukal, ngunit sagana sa tubig. Patapos na kami sa paliligo, nang may maulinigan kaming dalawang boses ng lalaking nag-uusap. "Palagay mo, ibigay kaya ngayon sa atin ni Ilo ang mga alay? Baka matulad na naman noong nakaraang pasasalamat sa bagong buwan." Ani ng isang tinik. "Dapat na ibigay niya. Dahil kung hindi ay wala na siyang karapatang pamunuan tayo. Paano tayo susunod sa pinuno na hindi rin sumusunod sa kaugalian?" Mariing tura ng isa pa. Tsaka ito nawala sa aming pandinig. Nagkatinginan kami ni Warlito. Hindi namin alam kung ano ang tinutukoy ng mga ito, pero kapwa binayo ng kakaibang kaba ang aming mga dibdib. Nagmamadali kaming bumalik sa kubo. Dinatna naming umiinom ng tsaa si Ilo Asmer. Patay mali siya akong nagtanong. "Ilo, anong sekreto niyo, bakit parang hindi po kayo tumatanda?" Ani ko, sa pag-asang may kaugnayan sa gaganaping pag-aalay ang sagot niya. Isa pa ay talagang nagtataka kami ni Warlito sa katilang mga itsura na parang magkakaedad lamang. "Malalaman niyo rin iyon sa gabi ng pag-aalay. Hinihintay lang namin ang hudyat ng langit. Kapag sa unang buwan ay naging pulang kulay dugo ang langit sa paglubog ng araw, ay babawa tayo upang makiisa sa pag-aalay." Mahabang saad nito. "Lo, para saan ba yun?" Sabat ni Warlito. "Pasasalamat sa bagong buwan at sa mga anito na gabay ng mga hambadaging. Ito ang tawag namin sa aming mga mamamayan ng baryong ito. Malalaman niyo rin kung ano ang mga hambadaging sa gabi ng pasasalamat." Tugon ni Ilo Asmer. Ilang araw na kami sa compound ng mga kamag-anak ni Warlito nang masaksihan namin sa dakong iyon ang pagkukulay dugo ng langit habang papalubog ang araw. Hindi ko mawari kung bakit nilukuban ako ng takot. Parang nagbabadya ng isang pagdanak ng dugo. Tila ba may nakaamba sa aming panganib? Tila ito hudyat, hindi lamang ng gaganaping ritual ng mga katutubo sa baryong iyon, kundi maging ng kamatayan. Lalong binalot ng kilabot ang buong kong katawan sa naiisip ko. Nais man naming tumakas na lang ng kaibigan ko ay parang mas mapanganib sa baba. Isa pa ay hindi namin kabisado ang pababa. Kaya wala kaming nagawa kundi umayon sa lahat ng nangyayari. Nabuhayan kami ng loob nang isama kami ng lolo ni Warlito pababa ng burol. Ito ang pangunahing magsasagawa ng mga seremonya at ritual. Nagtaka pa kaming tila naging madali lamang ang aming pagbaba sa paanan ng burol.
gayong madilim ang daanan. Tila kabisado na nila ang pababa, kaya sinusundan na lang namin kahit bahagya na naming maaninag ang makitid na landas. Nang makababa kami sa paanan ng burol, ay marami ng tao ang naroon. May mga malalaking sulo sa bawat panig ng pagdarausan ng animo, malaking piging. Parang piyesta na di mo mawari dahil sa malalaking kawa at malalaking palayok na nakahanda na. Mahigit marahil sa 100 ang mga taong naroroon. Maliit na bilang ng populasyon para sa isang baryo. Ngunit walang matatanda at iilan lamang ang mga bata. Naghahanda na ng kanyang isusuot si Iloasmer para sa gaganaping paunang seremonya bago umano ang aktwal na paghahandog ng makatanaw kami ng mga sulo sa baybayin ng baryo. Kumikilos iyon palapit sa kinaroroonan ng dinarausan ng seremonya. Nang makalapit na ang mga may tangan ng sulo, ay malapad na napangisi si Iloasmer. "Akil anak, nagbalik ka," bulalas nito. Mainit nitong niyakap ang bagong dating. Ang ama ni Warlito, na parang kaedad lamang namin. Parang nasa 20 taong gulang lang din ito. "Nakarating sa akin ang balita na narito ang aking anak at ang kaibigan niya ama. Kaya naparito kami para kunin ko sila." Matigas na tura ng ama ni Warlito. Sa likod nito ay ilang kalalakihang may matitikas na katawan. "Huwag mong sabihing ibibigay mo na naman ang mga alay sa anak mong alibugha ay Iloasmer. Hindi na kami papayag." Gigil na bulalas ng isang lalaki mula sa isang grupo ng mga naroroon. Nakilala namin ang mukha nito. Ito ang lalaking unang nagtambol ng buho ng kawayan na sinundan ng iba pang mga tao na aming nadaraanan pagbaba pa lamang namin sa baybayin ng baryo. "Ako ang pinuno dito, si Cam. Dinala ko kayo sa islang ito at nabigyan ko kayo ng mapayapa at maayos na buhay. Ngayon mo pa ba kukwestiyonin ang aking mga desisyon?" Kalmanting tugon ni Iloasmer. Samantalang kami ni Warlito ay sinasalakay na ng kaba. Naiisip namin na tila tagaan ang magiging labanan kapag sumiklab ang tensyon sa mga naroroon. Maraming kris at bulok kasi ang mga nakalapag sa lupa. Tila handa rin ang mga ilang kagrupo ni Sikam na ipaglaban ang paghahandog. Nagiging malinaw na sa amin na kami ang handog na tinutukoy nito. Marahil sa loob-loob ko noon na isang grupo ng kulto ang mga mamamayan doon na sumusunod sa paghahandog ni Abraham kay Isaac sa Biblia. Ngunit nagkamali ako nang biglang bumalasik ng anyo si Sikam at ng mga kasama nito. Unti-unting nababalot ng itim ang buong katawan ng mga ito at tanging mga nagbabaga na pulang mga mata na lamang nito at ang mga ngiping matutulis at puting mga pangil na lamang ang nakikita namin. "Kung ganoon ay dapat na kitang palitan bilang pinuno. Sawang-sawa na kami sa pananahimik sa islang ito. Sinasabik mo lamang kami. Kaya dapat ka na magretiro." Tungayaw pa nito sa nakakakilabot na tinig. Napaatras kami ni Warlito at di malaman ang gagawin. Hindi pala mga kulto ang naninirahan sa baryong ito, kundi mga kakaibang nilalang. Halos mga tog kaming magkaibigan sa sindak ng biglang magbago din ng anyo si Abner. Hinirang nito si Sikam na akmang sasalakay sa amin. "Masyado kang makasarili, Sikam. Ang ganyang ugali ang nagtaboy sa atin palayo sa dati nating pamayanan sa ibayo ng dagat na iyan. May nakahanda na kaming alay." Ani nito na halatang handang magtanggol sa amin. "Ano? Baka na naman ba o kalabaw? O para maiba ay kabayo?" Nang iinsulto na sigaw ni Sikam na sinabayan pa ng malakas na halakhakan ng grupo nito.
Para kung nakinikinita ang aming samahan. Ayaw magpasakop sa namumuno dahil ayaw nitong magtiis sa simple at tahimik na buhay. Nais nito ng kasaganaan at sariling kapangyarihan kahit ikapahamak pa nilang lahat. Hindi na namin namalayan kung paanong nagsimula ang labanan. Nahati sa dalawang grupo ang mga taga-baryo. Grupo ng lolo ni Warlito at ng kanyang ama laban sa naghihimagsik na grupo ni Sikam na nais pumalit sa pamumuno ni Ilo Asmer. Lahat ay nagsipagpalit ng anyo tulad ng nakakahindik na anyo ni Sikam. Napatakbo kami ni Warlito sa dalampasigan upang magtago sa mga nakadaong na bangka nang lubusang uminit ang labanan. Ang iba sa kanila ay may mga pakpak na kulay itim na para bang sa panike. Kitang-kita namin kung paano nagsalpukan sa taas ang ilang. May mga pakpak na animoy mga manok na nagsasabong. Pakiwari namin ay matalim ang dulo ng mga pakpak nito dahil bukod sa matutulis na kuko at pangil ay ginagamit din nila sa pagkikipaglaban ang kanilang mga pakpak na parang tari. Lumuluwa ang mga lamang loob ng bawat isa na nadadaig. Sanay ako sa labanan, boss. Hindi na bago sa amin ni Warlito ang makakita ng mga sumisirit na dugo mula sa mga sugat ng mga kasamahan namin dahil sa tama ng bala. Hindi na bago yung senaryo ng mga napuputol na mga paa o kamay dahil sa pagsabog ng granada. Subalit iba pala kapag nasa gitna ka ng isang labanan na wala kang armas at hindi mo alam kung ano ang nilalang na kasagupa mo. Talagang bumahag ang buntot namin ni Warlito at nagsusumiksik na lamang kami sa gilid ng bangka. Ngunit halos mangalog sa pagkamangha at takot ang baba ko nang biglang maging katulad ng mga halimaw na nakikita ako ang katabi ko sa pagtatago na si Warlito. Umitim din itong tulad ng ibang mga kakaibang nilalang na naglalaban na walang pakpak. Hindi ko alam kung saan ako susuling sa sobrang sindak. Marahil kung may baril man lang ako, ay hindi magiging ganoon katindi ang takot ko. Kung mamamatay ako, ay nais ko nang may laban. Nakita ko ang pagsugod ni Warlito sa gitna ng labanan. Bagamat napansin ko ang pagtataka sa kanya ay buong loob nitong nakikipagbakbakan gamit ang mga matutulis na kuko at pangil. Hindi ko na alam kung paano natapos ang madugong labanan ng mga kakaibang nilalang sa baryong iyon. Bago magbukang liwayway ay nakabalik na sa normal ang lahat. Ang mga bangkay ng nasawi sa labanan ay dinala sa gitna ng kakahuyan bago magliwanag upang walang makapansin ng mga bangkerong nadadaan doon. Pagkatapos maghatid ng pasahero sa kabilang panig ng isla. Pagkatapos ng labanang iyon ay tsaka lang namin nalaman ni Warlito ang buong katotohanan. Pinatakas ni Ilo Asmer noon ang kanyang ina kasama ang kanyang ama nang matunugan nitong ang nais ng grupo ni Sikam na gawing alay ang kanyang ina. Hindi na sana kasi nais ng lolo ni Warlito ng gulo sa kanyang pamumuno. Ayaw niyang sila-sila ay maglalaban-laban pagkat mahirap sa mga tulad nilang aswang na hambadaging ang magkamag-anak. Kapalit ng kanilang mabagal na pagtanda ay ang pagbagal din nilang magparami. Kaya pinili nilang umiwas sa gulo. Ayon sa lolo ni Warlito, ang kanyang mga ninuno at mga kaure ay mula sa isang liblib na nayon sa Borneo. Napadpad umano ang mga ito sa isang mahirap na tribo noon sa Malaysia ng mga panahong pananakop ng mga taga-Europa sa mga isla sa Asya. Ngunit matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay may nakatuklas ng kanilang lihim at nanganib silang malipo lahat. Kaya napilitan silang lumikas sa nayon na iyon na malapit din sa baybayin. Ayon naman kay Mang Akil, nang matuklasan ng kanyang ina ang lihim ng pagkatao niya, ay natakot ito at nakipaghiwalay sa kanya.
Ngunit nangako umano ito na kapag dumating ang panahon na kailangan na ni Warlito ang proteksyon at tulong sa isang ama, ay hindi niya iyon ipagkakait. Natuwa raw ito nang ibalita sa kanya ni Abner na narito siya sa isla. Batid ng kanyang ama na anumang sandali ay magiging aswang na rin si Warlito pagkat 21 na ito. Ito ang panahon na babagal na rin ang pagtanda niya. Lo, bakit ang iba sa atin ay may pakpak tulad nyo? Ani ni Warlito. Sapagkat 100 taong gulang na silang tulad ko. Nakangiting tugon ni Ilo Asmer. 2 taon din akong tumira doon at nakipamayan kasama ng mga kakaibang uri ng aswang. Sila lamang ang nagbibigay ng pangalan sa sarili nila na hambadaging, na ang ibig sabihin ay alipin ng laman. Dahil 2 beses sa isang taon ay nangunguha sila ng mga alay para sa kanilang pagdiriwang ng pasasalamat sa bagong buwan na nagsisilbing kanilang Pasko at bagong taon. Hindi na nga lamang mga tao ang kanilang handa, lalo nitong mga nakaraang 2 dekada, kundi mga binibili nilang hayop tulad ng baka at kalabaw. Dahil hindi sila kumakain ng baboy. Utak ang paborito nilang parte ng handog. Huling tikim nila umano ng tao ay noong may napadpad sa kanilang isla na mga takas na bilanggo. May 20 taon na ang nakaraan. Kalagitnaan ng taong 1988 ay nagbalik ako sa bayan ng aking ina. Nalaman ko na nalansag ang aming samahan sa lugar na iyon. Nang magsisoko rin ang iba pa naming kasamahan at napatay sa engkwentro ang ilang matataas na mga pinuno roon. Sa ngayon ay tahimik na akong namumuhay bilang masunuring mamamayan dito sa isang bayan sa Calabarzon. Pinagyayaman ang lupang napundar namin ng aking esposa para sa kinabukasan ng aming 2 anak at 6 na apo. Paminsan-minsan ay sumasagi pa rin sa aking gunita ang kaibigan kong si Warlito na isa palang aswang. Isang hambadaging na uri ng aswang. At hanggang dito na lang po ang babahagi kong kwento, boss. Salamat po at mabuhay kayo. Muli po, ako po si Gaspar ng Calabarzon.